Yung kasi nung namatay ang mga baboy, pinalit nila pato. Magugulat sila kung bakit Mayo. yung mga alam ko, hindi alam ng mga nag-aaral. Ano yung pa-spell ng pangalan mo? P. Pangasinan. P-A-L-E-G-I-Y. Pila. Ay, pila. Mayor. Ay, may ano kami sapato noon. Yung Bubuo tayo ng asosasyon. Oo. Meron na hata. Pero sayang po. Imagine nyo, 5 years. Sa mura naman ang ano. Talaga po, huwag nyo siyang aalisin doon sa dati niya. Kasi pag nilipat niya, Pero inalis ko mata na pa sa pero nag-isip lumipat. lumipat. Opo, ganun. Yung weight, timbang na lang po kayo ulit. Hindi na po. Ay, 59 para sa Yung height, okay lang. Okay lang sa height. Importante yung timbang kung may pinagbago. Hindi nga, wala nga yung record. Nakalimutan. Mat! Kunin mo nga yung cellphone. Ano mo na lang ulit. Po kabisado. Ano na lang, baka lumit na. Baka lumit na. Makalumit ako, yung delikado, hindi pala ano, epektibo. Pampalit. Pampalit pala siya. Pampalit pala siya, no? Hindi siya pampalaki. Bigla na lang lumalabas. So natatabunan lang ng mga puno ng buhayan. Marami buhayan dito. Ano may eh, may Baka kumangkat ka dyan. Sino pa po ang nasanong? Ay, Yan na, madam, yan na. Pangalan. Para may compare na lang natin. Check up po tayo mga kaibigan. sulat mo pangalan namin. Okay. Gloria 149. Kasi masabi ko ano? 149. Tapos, ang weight niya. Wait. Kumbaga, 4 hours to 69. Tapos ang bahay. Lupot lang. Okay na ba? Tapos ano ba siya? Basag. 59. uy, bumaba si nanay. 60 na nakaraan. Dito po kayo. Ang pag-iyak lang natin, talagang kaya rin na. Yung mabaka. 65. Pero di Ano pa po si Donald Trump? Yes. pag tumay dati yung weight mo. Ang pangalan nun? Pingaran na ko na mo. Pilahya. Ha? Pilahya. Pilaya mong timaya. Weight ni nanay. Yung pinay, no? Yan, moderately po yung ano naman na. Alin? Yung Lahat naman, marami na po kayong normal. Hindi kagaya po nung nakaraan. Pero sa kasi sa amin, Ano sakit po? yung sa nila, UTI, yung ko ba? Siyempre naman po pag ano pa lang naman, ilang ano pa lang naman yun na ano. Ano, may 13 pa akong gamot dyan. Oh, di, iniya po. Ito. Siyempre, nakintan na. Pero may arong dakon na bimaba. Oh, bimaba malaya ini. May kin. Cardio. Ay, bakit? Oo. Mat! Hindi nga naman kasi, actually puro puro kin malagay ang paway, normal. At bimaba matlamay kin na may yan. Galing, daming normal. Oh, marami na rin po kayo normal. Ay, yung mga green, normal na po Opo, yan. normal yan. Simula po yan, hanggang sa baba, normal po yan. Itong blue po, mild po. Mild yan. Sa akin, abnormal dati yung normal. Yung nanay, Ano mas kasi yung supplement? Yung Heart Pro. dati 69. Tapos nagko-coffee din ba kayo? Hindi. Kasi kulang na sa budget. So, Kaya nyo sa... Yun yung medyo. Ginagawa ay ginagamit nila sa Gatong lobis-bis kayo dyan. Ano po yung
Tapos, Detoxification. tapos na Wala rin sa normal. supplement nila lalo biscuit ko. Nasa mind ko medyo ano. Protein metabolism. Ganun din. Ayun na itong pagkabi-kabi kila namin. Para mag-metabolic up, no? Protein metabolism. Kailangan yung kumain ng Wala protein. na kami dyan. Ano sir? Putas. Hindi po, itlog. Sa itlog. Opo, itlog po ng bibi. Mga 10. Tapos babalik po kami rito. Titingnan natin kung ano mangyayari dun Paano sa... pag walang itlog ng bibit, manok lang mayroon? Pwede na rin po kaya lang kung hanggat maaari. Itlog pugo. Bakit po pwede na rin. Pero pinaka ano po natin yung the best yung itlog ng bibi. Para anak ka rin yung Kasi, gumatang ka kami, mama Grace, saan yung pan? kasi ano po kasi madam may protein metabolism problem. No? Base po sa magnetic analyzer natin sa resonance quantum. Wala po sa normal yung kanyang protein metabolism. So para malaman natin kung magbabago, okay, may food supplement because of that. Also, ano yun po natin yung pagkain natin. Protein po kasi ang egg eh. So tingnan natin kung makakatulong. Tapos check upin ulit Bakit natin. kung yung itlog ng manok po, hindi rin po. Pwede rin po yun. Rin po. Mas organic, mas okay po siya. Kasi mas mga ano po kasi mga Opo. organic na. Kasi hindi sila masyadong kumakain. Mga pets, yung Feeds. mga ano. Kasi yung mga binibili, alam naman natin, factory made yung egg na yan. Puro feeds yan. Bukod sa feeds, alam naman natin. Tapos, grabe yung bread na yun. Medyo mataas. Medyo mataas. Uric acid mo, Saka yung uric wala rin siya normal. medyo mataas din siya. Eh di mag green leafy vegetable ka muna. Ka muna magkakain ng maraming laman loob. Mahilig ka ba sa laman loob? Noon po, ayun, nagdadayot na dahil. Oo. Binasa kasi ng ating QRMA na ang uric acid index nyo po ay wala o sa maayos na kalagayan. Basically, yung mga laman loob na ano po yan. Bisan, no? Healthy lang. Si Kuya, inunti ko akong tumawag sa kanya, magbebe. Kumakain sa inyo nila sa mga nila. Sa mga nila. Ano yung kita niya? Maganda masave natin ng mas. So yun po yun. Huwag po nyo isabay-sabay. Sa isa lang muna yung intake. Para malaman nyo rin no, kung ano effective. Di po ba? Kasi kung pagsasabayin yung synthetic drugs na metformin, simvastatin, lipitor, socol, kung ano man yan, alaxan, biogesic, kung ano man yan. Tapos sinabay nyo rin tong ibang herbal. Di mo ngayon alam kung sino yung effective doon sa pag-check up ulit. Di po ba? So parehas ginagaya ko yung mga doktor sa ganun sinasabi nila na huwag kang sasabayan ng kung meron reseta sa inyo, yun lang, inumin nyo. Sige. Di ba? Tama po, di ba? Eh sila, wala silang ganito. Sa ano din po, sa blood sugar din yung medyo mataas din po. Oo nga. Sa blood sugar. So yung blood sugar coefficient po natin wala ko sa normal. No? Sa insulin. So, ano pangalan niyo po ate? Pilahya po. Feli. Ate Feli, mataas din yung ano nyo. Related dyan sa ano related kasi yan sa protein metabolism din. Gusto mo mag-ano natin? So dahil mataas yung Sa machine. Ate Feli, pinapaliwanag ko sa yung blood sugar mo. Mabilis tayo. Mataas. Ibig sabihin, mahirapan ng pancreas mo to create more insulin pa para i-process yung sugar na yan. So para malaman natin kung magbabago yung mga yan, tama, itlog. Kung kaya mo bang hindi ka muna magkanin? Itlog na lang muna. Kasi kaya tumaas yan. Kasi Kasi kaya tumaas yan. Sugar yan eh, kanin eh. Yung blood sugar. yung kanin. Tsaka bread. Kilogram kami na. Pinapatong sa init. So kami, yung mga ano po namin dito, based on basic natural approach. So ang good news niyan, medyo comprehensive po yung report ng machine natin. Ito lahat. So, try lang muna natin kung iwas muna kayo ng mga sugar, sweet sugar, bread, pastries, cake, pizza. Kaya niyo po ba yan? Pag may birthday, di mo nakakakain ng cake. Ice cream. May birthday pa naman, Mama Pilo. Oo, yun ang problema eh. Kasi, Nung Christmas po, kumain ng salad. kasi yung sugar niyo po dyan, base sa